So yun po, andito po kami ngayon sa Barangay Taylor o Tila, isang barangay ng Las Navas, Northern Samar. So ito po yung mga kasama namin. Yun, galing po sila ng DA Region 8. Sila po yung mag-conduct ng validation para sa mga farm parcel o in-enroll nila sa RSBSA. Bali, i-validate po kung may sakahan nga sila o wala. So kami po sa Agriculture Office ng Las Navas, kami po ang nag-assist sa kanila at sasamahan po namin sila papunta doon sa area na yon. Bali, ang base namin po ngayon ay Barangay Puponton. Pero dadaan po kami muna sa Barangay Ilimpon and Barangay Paco. Medyo mga interior na po ito na barangay kasi wala pa pong kalsada papunta roon. Kaya maglalakad muna kami dito, kami itinuro ito daw ang shortcut papunta roon. So kasi wala pong habal-habal na bumiyahe papunta roon kasi malayo nga. Wala pang, hindi pa maganda yung kalsada. Kaya guys, ito po ngayon, dito kami magsisimula maglakad. Ito na po. Yung mamara-maraan dalan. Diyan ho. Ito na mo, inupdan ho, taga Barangay Paco daw. Yang kambilo noy. Ha? Oh, harani. Nga di sa ilarom pero aduy. Burung-burung naksin nga diyan na pag Hinay ka mo ito, pasok do kulo. yan na ho, malagay na. Eh. Ang pagbaktas kasi exercise ito. Lupik pa siya nagjanaging kasi pero kadlaw sa bumto. Katumbas ani sa 5 ka adlaw nga walking. Yan o, may hinasok. May ito hinasok doon. Paray na, may mais pa. Bungdo. Ito pa. Tingnan ka tayo din. Taas yun yun. Ito, tikat agriculture. Ito na, ayun, okay lang. Ito, victory na ito. Sityo. Mga dinani sa barangay El Empon. Oh, Hindi na kami sa kasisidman guys. tignan na. So, puro ito mga kakahoy nandun, ho. Kaso mga digto mga kakahoy. Nagbaba ba? Huwag yan iyo. Kaya kailangan talaga magkayon highway. Una. Ay, Diyos ko. Kali ini nga dalan man yan agyasan mga scooter yung nakadi sa Barangay Limpon. Ayan. Pagkaraan ng maraming steps. Yan kita na mga Barangay Limpon. Ayan na. Hindi na. Pagkatapos ng lahat-lahat. Hindi na kami sa Barangay Limpon. No. Ato po. So. Mau dikit lah. Nah. Oh, jadi bisa raw. Oo. Saan mga wala pa nga di may an lugar sang Barangay El Empon di sa Las Navas. Kasi ang barangay nga medyo rarayo na sa bungto. Para pa man nga di an sigad gud agab. Oh, yun kami gihapon. Teka nga na lang ipanukol ano sa kuwan. Pare may piso wifi. Mayroon. Tadi ho. Bay man. Kaya ni balik kara treasurer. First gigawad Ah, pasigawad yan. Napanik na mo kami. Napakyan na naman. Wala. Minyan buhay IW. Oh. Hindi kami yan sa Barangay Paco. Doon ito ang Barangay Limpon. Pagtabok nga di. Hindi sinyo. O, di ba? Madalunod siya. Hinahinay god. Pwede naman siya ang Barangay Paco. Ang Barangay Paco sa Barangay Limpon, mag-atbang lang siya ng barangay. Ang pagitan na ito na doon nga salog sa Hinaga River. Just video. Dingit kagawad. Dingit. Magtirirok.
May kam di dibuka. O kaya partas dito, mikrofon. Hari kami sa Barangay Pako. So yan, ang biyahe po namin niya pakadto na sa Barangay Papunton. Hindi kami matulang sa Barangay Pako. Yan yung Barangay Pako. Simbahan niya raw, simbahan. Yan o, tigay ka na kami. Hello, vlog. Ngayon magdati kang sa Barangay Pako. Yan, magduruto na mga IW. Ako kami. Bayan mo nga yung pag binagan. Tibay ito doon. Welcome. Kaduha nga tulay, tikang sa Pako. Medyo mo pa pengit agian. Kaya. Kung natin di sa buka. Kapat na nga tulay. Permanente din eh. Alam, Sa buka liwat ho, bawang. ituno na ho. Kapat na tulay. Sa Barangay Papunton, yung nakita ng mga bubong. Hindi ho. Ini nga barangay mayon sira lugaringon nga sementeryo. Yan daw. So, Sira pa ba? plan eh. Surang mga tao. Hindi na kami sa Barangay Papunton. Ada. Kapitan. Mura bahan. Covered court. Alam niyo po, napansin ko din sa mga barangay, bisa kung alit sila sa medyo haray ng mga lugar, haray sa Las Navas. Pero pansin ko din malimpyo, ang karahawan, yung mga sinahigan, tapos karabalayan, kuan mag-ingat ang kara salog. Yung kadalasan ko napansin sa mga karabalayan nga di. Hindi ko sa sakan, maingat ang salog, tapos puro tabla karabalay. Kasi parayo nga di, ora-ora. Okay nga aga. Alis ka? Hindi atong tasurat? Kinano nagbarat ka sila kam. Wala din ako niya na sa balay ni Kapitan dito sa Barangay Papunton. Si punong barangay Inocencio Tuling. Yan guys, may naan Barangay Papunton. Sa mga oras pahinga di, mani siya ko. Kita niya. Yan ang mga kaupod na mga pagal na ito. Yan ang mga pagdinaktas. Waray humpay na magdinak